Basta ako'y magugulay, lagi ko yung pinaparisa ng isda. Kapag usapan talapya, nangunguna lagi ang Batangas dyan. Bibilhin mo ng buhay, naka-aquarium pa nga. Kaya sariwan-sariwa, ngayon na maituturo ko sa iyo ang estilo para hindi makalat at malahok ang pagbubukas ng puso ng saging. Hiniwaan ko lang sa gitna ng malalim at saka ako naman bubulat latin. Kaya hindi mo na kailangan balatan isa-isa hangga sa maabot mo yung kulay puting parte. O diga, walang kalahok-lahok, mabilis pati ang proseso kaya gagayating ko na. Hinati ko pa yung kaputol ng kabaak, babanatan ko naman ng hiwang maliliit at maninipis. Gayaan laang mga apat na pirasong puso ang aking ginamit. Ilalagay ko naman sa malaking palanggana at lalagyan ko na ng ng isang dakot na asin, naglagay na din ako dinin ng kaunting suka para mas madaling mawala ang dagta. Para kalaan din 'yung naglalaba, uumpisahan ko ng pisil-pisilin, lamasin at pipigain. Kulang na nga ay kusutin, makikita mo naman niyan, kung na siyang magkakatas. Pagkaganya naman sa tingin ko ay ayos na, huhugasan ko naman. Abay, huwag na wag mo talaga itong kakalimutan, banlawan at tunay naman napakaalat niyan, gayan lang at itatabi ko na rin muna. Iyahanda ko naman ang ating papaya, ari man lang na, nasa kalagitnaan na ano, ng hilaw at hinog, half na kumbaga, pero ayos lang yan, manamis namis walang problema. Ginayat ko na lang ng maliliit para mas madali na rin palambutin. Magsasalang na rin ako, inilagay ko na ang kawali, wala munang mantika at aring dili sa isasangag ko muna. Halu-haluin lang, wag mong pababayaan dahil madaling pumaityan pag nasobrahan. Basta naman nang amoy na, ibig sabihin, hangu gagawin mo na. Ngayon naman ako maglalagay ng mantika at makapag-umpisa ng mag -isa. Luya na muna, palalabasin lang ang aroma at kasunod na niya ng bawang. Yan lang naman ang isa sa mga sikreto para mapasarap natin ang hustong ating mga pang-ulam. Huwag na huwag mong itipidin sa sibuyas at bawang para masarap at mabango na agad sa pagigisa pa lang. Huwag ka magmamadali at huwag ka rin maiinip. Ilalagay ko na ang kamatis. Sasabayan ko na rin ng liempo. Hindi ko na pinagmantika para kaunti namang yan. Isasama ko na ang papaya para mapalambot na kaagad. Palalasahan ko lang lang muna ng patis para kumapit na. Kasabay na sa pagsasangkot siya. Ang ginawa ko din humingi ako ng padalawang piga. Namimigay naman niyan yung suki mo binibilhan ng gata. Aray, ang gagamitin kong panabaw, dyan na natin siya palalambutin. Mas okay yan, hindi ko natutubigan, tataklubang ko na lang. Sa puntong aray sa malamang, kalahatian ang pagkakalambot ng papaya. Naiga na rin yung sabaw, kaya naman oras na para ilagay na yung puso. Sakto na ang timing niyan, sabay-sabay na silang lalambot. Titimplahan ko na din muna, maglalagay na ako ng kutsaritang paminta at isang buong kutsarang asin, pupwede na rin natin ngayong gataan. Ari na yung purong gata, halagan 50 pesos, ilalahat ko na. Ibabalik ko na rin yung dilis at lalagyan ko ng maraming siling berde. Ay di na nga laang, hindi ko na rin tatakpan. Hahayaan ko na kumulo dyan para mas madali na rin maiga-iga. Makalipas ng tatlong minuto ay siguradong luto na ang gata kaya titimusan ko na muna kung may deperensya pa. Ayos na yan para sa akin, naroon na ang lasa. Ari, aalagaan ko na lang sa halo para hindi masunog ang ilalim. Meron pa nga pala ako natirang sugpo, tamang-tama ilalaho ko na rin. Kapag ka nga pala ako nag pinagdagataan ng gulay, gusto ko gay may sabaw. Ayaw ko nung sobrang naglalatek o yung nagmamantika at ako'y mabilis maumay. Kaunting oras na laang, aray pag namula, ibig sabihin maghain ka na. At tunay namang katakot-takot na kain na naman ang mangyayari. Sadyang wala nang masasara pa, basta tanim ng kapitbahay ang iyong dinali. Ay inang!